Hello po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo dyan? Ako ang iyong Mama J at welcome back to my channel. For today's video guys, ako ay gagawa ng grilled pork chop barbecue. Kailangan natin ng bawang guys. Kailangan din natin ng lemon, pamintang durog. Siyempre guys, kailangan din natin ng ketchup at ang ginagamit ko ngayon ay Papa Sweet Sarap Banana Ketchup. Kailangan din natin ng toyo at ang ating pork chop guys. Yan, so i-marinate na natin ito guys. Okay guys, ilagay na natin ang toyo. At syempre guys, kasama ko ang aking anak ngayon at tutulungan niya ako mag-marinate. Ayan. Dami po. Okay guys, ang ating lemon, tatlo ang ilalagay ko guys. 3 piraso. Ang ating pamintang durog guys, depende lang kung gaano ka.